Sir, kamusta po yung experience nila dito sa seminar ng Wilcon? Okay naman, may bagong natutunan. More than expected, mas maganda yung actual kesa sa video lang. Noong akala ko medyo complex. Pero nung na-grasp ko na yung mga learnings, madali lang pala. Madali lang talaga Application siya. lang talaga. Yes. Sulit naman yung maliit na time na spend namin. Oh, sa mga products, sir, ano po napili nila? Yung maganda po yung mga stucco. Saka maganda po doon yung kulay kasi hindi nag-fade dun sa. Hindi siya talaga nag-fade. Yung parang marble siya. Kasi yung wall mo, pasimentado lang. Pwede mo magmukhang marble talaga. Siyempre, yung pinaka-in, si Beneto. Ganito. Masaya siyang gamitin kasi ramdam mo eh. Render face. Yeah, render Yes, face. napakabilis. Parang napakabilis gamitin. Yung pong rib ba, ma'am? Rib. Yung PU. Magagamit niyo naman po ito sa mga projects. Yep, especially sa ceiling, maganda siya. Okay, pwede kong i-apply ngayon sa mga projects ko. That's nice to know. Yes, So, kasi more on museum and artistry yung ginagawa. wow, okay.